Para saan po ba ang mga biyayang ipinagkalob sa atin ng Diyos? Ako po si Father Dion, ang Post-Catholic Chaplain ng Headquarters and Headquarters Support Group, Philippine Army. At ito po ang salita ng Diyos, ang ating gabay. Ngayon po ay Monday ng ikaapat na linggo sa karaniwang panahon at ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Dumating sila sa bayon ng lawa sa lupain ng mga giresino. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya ay sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan. Ang lalaking ito ay sinasaniban ng masamang espiritu at nakatira sa mga libingan. Hindi na siya maigapos. Madalas siyang gapusin ng tanikala sa kamay at paa, ngunit nilalagot lamang niya ang mga ito. Araw-gabi, Nagsisigaw siya sa libingan at sa kabundukan at sinusugatan din niya ng bato ang kanyang sarili. Malayo pa'y pa natanaw na nito sa Jesus. Patakbo siyang lumapit at nagpatira pa sa harapan nito. Sumigaw siya ng malakas. Jesus, anak ng kataas-taas ang Diyos, anong pakialam mo sa akin? Alang-alang sa Diyos, huwag mo akong pahirapan. Sinabi niya ito, sapagkat iniutos na Jesus, masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito. Tinanong siya ni Jesus, Ano ang pangalan mo? Pulutong, sapagkat marami kami, tugon niya. At nakiusap siya ka Jesus na huwag silang palayasin sa puok na iyon. Doon naman sa libis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. Nagmakaawa ka Jesus ang masasamang espiritu. Papasukin mo na lamang kami sa mga baboy. At sila namay pinahintulutan niya Lumabas nga sa tao ang masasamang espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay sumibad ng takbo papunta sa lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan ng baboy at ibinalita sa bayan at sa karatig na puok ang mga pangyayari. Pumunta ang mga tao sa kinaroonan ni Jesus upang alamin ang tunay na nangyari. Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking dating sinasaniban ng mga demonyo. Nakaupo ito, nakadamit at matino na ang isip at sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa dating sinasaniban ng demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Dahil dito nakiusap ang mga tao kay Jesus na lisanin na niya ang kanilang lupain. Nang sumasakay na sa si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasaniban ng mga demonyo na isama siya Ngunit hindi pumayag sa Yesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki, Umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paanong nahabag siya sa iyo. Umalis ang lalaki at ipinamalita sa buong decapolis ang ginawa sa kanyan ni Yesus. Namangha ang bawat nakarinig noon. Ang mabuting balita ng ating Panginoon, Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo Sa Ebanghelyo sa araw na ito, Pinayuhan ni Jesus ang taong kanyang pinagaling, umuwi ka sa iyong pamilya. Ito ay matapos na kiusap ang tao na kanyang pinagaling na sumama sa kanya. Ang ibig sabihin nito, ang mga biyaya ay hindi inilaan para lamang sa mga tumatanggap nito. Ang ating biyayang natanggap ay dapat ibahagi upang magbigay inspirasyon sa iba at paglilingkod sa ating kapwa. Bukod dito, dapat nating kilalanin lagi kung kanino o saan nang galing ang mga biyayang ito, na ito ay mula sa Panginoong Diyos. At sa pamamagitan kung kanino ito dumadaan, ang mga instrumento na nagiging daan nito para marating tayo ng mga biyaya. Ang mga biyaya ay hindi dapat tumigil sa atin, Umuwi ka at sabihin mo sa iyong pamilya, sa iyong mga kamag-anak, sa iyong mga kapitbahay at sa kapwa-tao kung gaano kayo iniibig ng Diyos at kung gaano siya umaasa sa inyo. Ibahagi mo ang iyong biyaya sa kanila at ito ay magiging tunay na biyaya. Ito po ang salita ng Diyos, ang ating gabay. Manalangin tayo, Ama sa Langit, habang ako'y naglalakbay sa gitna ng mga hamon ng bawat araw, bigyan mo ako ng lakas at tapang upang harapin ang laban sa harap ko. Tulad ng pagbibigay ng kapayapaan at pagpapabuti ni Jesus sa lalaking nababalisa sa lupain ng Gerasino, patnubayan mo ako na magdala ng pag-asa at pagaling sa mga nangangailangan. Naway maglingkod ako ng may dangal, integridad at habag at naway patnubayan mo ako habang tinutupad ko ang aking tungkulin bilang isang sundalo sa iyong pangalan ako nagdarasal. Amen. At sumainyo at sa inyong pamilya ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos. Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.